Good day kapadyak. Sa video natin ngayon, checkin natin itong Tanki TH240 Hub. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Diba like na rin? Okay, so meron na naman tayong i-review na Tanki Hub. So, ito guys, nabili ko lang to sa marketplace. So, ilalagay ko din dyan yung address niya. Mas mura lang siya ng konti. 1,350 lang. Sa Shopee kasi, makakabili ka nito five to 1,6. Minsan, may pumapalo pa ng 1,8. Katulad din ng tanki TH390, parehas lang din sila ng box. So, sa loob ng box, syempre, nandyan yung skewers. Nandyan yung front hub. Ito yung rear hub. At ito yung true axle adapters. So, kumuha na ako nito dahil madami din nagre-request kung ano bang meron dito. So ano nga bang pinagkaiba nito dun sa TH390? Hindi ko rin alam. Hindi, <laughs> wow. Okay, so unahin natin itong front hub. So naiba lang siya ng konti. Sa TH390 kasi medyo pataper siya. Kahit budget mill siya, yung pagkakagawa naman sa kanya maayos, maganda eto straight lang siya. Sa gilid ng flange, silver lang siya. Wala siyang kulay. Ang ganda nga eh. May accent. O, check natin yung bearing. Pero, bago natin sundutin yung bearing, tignan natin tong skewer. Kung may pinagbago, wala naman. Parehas lang din sa TH390. Itong true axle adapter, gawa din yan sa alloy. Parehas lang din sa TH390. Okay, so tignan natin ang bearing sunduten lang natin. Gagamitin mo yung skewer niya para sundutin yung end cap. Yun. Ganun din dito sa kabila. Yun. So, meron siyang rubber dyan para masikip siya. Saka, hindi rin pasokin ng tubig. So, ang bearing ng front hub ay 6903-2RS. At ang tatak ng bearing, NBK. Yung NBK na bearing na yan, magandang klaseng bearing yan. So, ito naman yung sa kabila, ganun din, parehas lang, 6903-2RS. So hindi ko na kailangan i to kasi maganda naman yung ikot niya. So check naman natin yung timbang ng front hub. So yung timbang niya ay 225 grams. Itong buong assembly kasama na yung QR. So si front hub, ang bigat niya ay 255 grams um, medyo mas magaan siya ng konti kaysa dun sa TH390. Kasi yung sa TH390 nga, eh, pa yung hub niya. Pag So, extra material, extra weight. Pero hindi naman ganun kalaki yung difference. So, dito sa rear hub, iba din yung design niya unlike dun sa TH390. Sa rear hub ng TH390, pa-taper yung hub niya. Dito naman, iba straight siya tapos merong kanto dito. So syempre, ang inaabangan ng lahat, sound check. Pero dahil wala pa tayong rim, eh ikutin lang muna natin para madinig natin yung tunog niya. So, yun yung sound check niya, guys. Para sa akin, itong two 240 mas malutong siya ng konting konti kesa dun sa 390. So, dito sa rear hub, meron tayo dito spacer para sa sprocket kung maglalagay ka ng mas mababang speed. Kung maglalagay ka ng 9 o 8 speed, yan. Kung maglalagay ka ng 7 speed dito, okay lang naman. Pero kailangan mo ng mas makapal na spacer o dalawang spacer. So, ganun din dito sa rear hub, walang kulay yung uh, gilid ng flange. So, parang Hasens Pro 7 din to, hindi mo na kailangan ng special tools o kahit allen. Lahat ng end caps nito, di hatak lang. Dito sa rear hub, medyo madali hatakin. Medyo mahaba yung end cap niya. haba di medyo masikip. Yun. Ang bearing niya dito sa may non-drive side ay 6903-2RS. Ganun din ang brand NBK. So, check naman natin yung kabila. Kailangan natin tanggalin tong body. So, ang bearing niya ay parehas din. 6903-2RS. So, dito sa harap, 6903-2RS. Pagdating naman dito sa likod, 6902-2RS. Parehas din dun sa front hub, hindi ko na kailangan i-repack yung bearing nito. Kasi ang dulas na. Yun know, pwede mong pitikin, no? pre-wheel mm. oh, na yan, Oo. Oh. Oh, oh diba? <laughs> Magandang klase kasi yung NBK na yan. Kung hindi ako nagkakamali, sa Speed 1, NBK din yung bearing. Ah, nakikita ko na kung ano yung pinagkaiba nila, guys. Ang pinakaiba lang nila yung engagement points. Yan, itong dito sa ngipin ng drive ring. So, dito sa 240, 240 engagement points siya. Dun sa 390, di 390. Medyo visible kasi yung ngipin dito. Ibig sabihin, medyo malalim, saka konti lang. Dun sa TH390, mas madami yung ngipin, medyo maliliit. Kaya mas matining yung tunog. Ito, malalim yung ngipin, malalim din yung pitik ng pulse kaya medyo matunog siya ng konti, malutong so ito naman guys yung hub body yan. so yung bearing ng hub body, guys ay 6902-2RS palagay ko ganun din naman yung bearing dito sa pinakaloob parehas lang yan so, ganun din, hindi ko na kailangan i-repack yung bearing kasi ang smooth ng bearing ito naman yung pulse niya sa so, bandang dulo ng pulse niya, medyo manipis ng konti. Siguro i-re-recalibrate ko yung spring nito kasi yung ibang spring medyo dapa. Ayan o, oh, dapa to. Ito, nakadapa din yan. Malambot yung response. Hindi siya mapitik. Ito guys, ingatan nyo to kasi pag nawala to, GG na. Walang maghahawak sa pulse nyo saka sa spring. Walang pipigil dyan. Malalaglag yan sa loob ng drive ring. Dito. Masisira yung hub. Saka sa mga ganitong hub na medyo maingay na, huwag nyo nang ipa-edit. Tapos na tayo sa era ng pag -e edit Noon lang yun. Panahon pa nang hindi pa uso yung mga ganitong hub. Okay. Ang medyo hassle lang dito, hindi mo siya mababalik na katulad ng... Hasense Pro 7 na isasalpak mo lang, okay na. Ito, kapag sinalpak mo to, so ibabalik mo siya dun sa hub. Ayan. Na-stack siya kasi yung pulse nakatukod. Uh, gagawan mo pa ng technique. Kukuha ka pa ng shifter cable. Ako, shifter cable ginagamit ko. Tapos, ikot mo siya pulse para mapiga yung pulse. Ayan. Tapos, pasok. Tapos, dandan. Dan, yun. Okay. So, ang timbang nitong rear hub kasama itong QR ay around 350 grams. Itong rear hub, check din natin, syempre. So, ang bigat niya ay 360 grams. So, ito, 350. Ito naman, 225. Um, 200, 300, 500, um, 20, 50, 575. <laughs> Nagmat po eh. Sa 575 grams lahat. Yung total weight nitong hubs na to. Itong TH240. Eh, okay na rin. Kalahating kilo para sa hub. So, ang decals naman ng TH240, hindi siya sticker. Ano siya guys? Um, parang dry transfer na decals. Yan, sa mga nagagantla, alam nila yan. So, dun sa TH390, mga puno siya. So, parang eco-friendly, di ba? Dito naman sa TH240, ang decals, may bundok, tapos may BMX. Ha? Huh? Ano, BMX yan, eh. hindi naman yan mountain bike. Eh. Kung naghahanap ko ng budget mill na hubs, okay itong 240. Biroin nyo, 1.3 lang to 1.350. Sa ibang seller, 1.350 yan, hindi pa kasama itong true axle adapter. Hinihiwalay nila para mabibenta nila ng 1.50. Etong dito kay Bossing na taga mandaluyo 1,350 lang. So dahil hindi pa natin ito dahil wala pa akong bagong rim, saka bagong spoke, ano ang final verdict ko out of the box? Para sa akin, pantay lang sila ni TH390. So yun guys, ang TH240 ng Tanki. So kung nagustuhan mo itong video na to leave a like. O kung may katanungan ka pa O kung may gusto kang idagdag Comment down below lang Ikaw, ikaw kapadyak Nakapag-try ka na ba ng Tase 240? Share mo naman sa comment section Kung ano yung experience ko Okay, sa so yun lang Ayos! Wee! O oh kapadyak Kung na-enjoy mo itong mga video ko Leave a like At i-share mo na rin sa mga tropa pips mo Makakatulong ito sa channel kung gusto mo pa manood ng ibang video, eto, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, load ka na. Madami pa tayong mga video na i upload Kaya mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.